Hi, Virgo. Welcome sa aking YouTube channel. Teka lang. Kung saan I will talk about Virgo, January 12 to 18. Weekly Tagalog tarot reading. Kindly watch not only your sun sign but also your moon, rising, and Venus signs as well for a complete view of what might possibly happen on January 12 to 18, 2020. The link is in the description down below, so let's get started, shall we? Oh, ay sa wakas. Kala ko. Buti na lang. So, wait lang. Ayusin muna natin. So, in the past or in the present, tingin ko may iba sa inyo na ipinaglaban ang kanyang annulment or separation at success daw ang result. Ganon. Parang may pinaglaban eh. Naglaban ang kanyang karapatan, kanyang rights, at naging successful. Or ano, meron siyang or pwede sa iba, ganito naman sitwasyon. May pinaglaban siya na ano, right niya nga, or pwedeng may natuklasan siyang dishonesty at dishonesty, pwede ring third party yun, di ba? Either pinaglaban niya yung relasyon nila or pinaglaban niya yung right niya na lumayo sa relasyon kasi nga natuklasan niya merong panlulokong naganap sa iba sa inyo. Yung iba naman sa inyo parang na-overcome yung kanyang fear. Ganon. Na-overcome yung kanyang fear. Parang natuto siyang i-build yung self-confidence, self-esteem. Ganun, parang may success na nangyari. Ano kaya yun? In the past or in the present, kung di pa nangyari, di future mo na. Since general reading ito, siyempre rumble-rumble na tao. Hindi naman isang story ay isang story ay pangkalahatan ng tao. Siyempre, iba-iba pa rin kayong tao, although pare-pares kayo ng zodiac sign. Ano pa? Ayaw nga pala, please be reminded that this is a general reading, hindi po ito personal reading. So, ina-expect na po na hindi lahat ng Virgo ay makaka-relate sa mga sinasabi ko. Kaya pala hindi makarelate ay dahil mangyayari pa lang. Since past, present, future ito. Kung di tumatama sa past, present, edi i-future mo na. Pero hindi ko naman po sinasabi na lahat ng Virgo ay ganito ang kanilang future. Kung gagawin mo lang po itong advice or guidance para just in case na mangyari, ay syempre mape-prevent mo yung mga negative na narinig mo. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Kung di ka naman talaga makarelate, malay mo ito pala yung situation ng iyong karelasyon. Isama mo na din yung magulang mo, kapatid, kaibigan, ka-workmate, i-general mo na. Okay? Since general reading ito, malaki po ang sakop ng general reading. So, parang
Di man sa'yo, pero dun sa kakilala mo. Ganun yung dating. So, kung sakali man na sa kakilala mo to nangyari, malay mo, ikaw pala yung magiging daan ko para makarating sa kanila yung advice ko. Kung sakaling di nila napanood tong reading or di sila aware sa aking YouTube channel. Okay? Kung gusto mo naman ng free readings, pwede rin. Sali ka lang sa aking live stream. Yun nga lang, di ko alam kung kailan ako magla-live stream. Pero kung nagmamadali ka at gusto mo na talaga ng sagot sa iyong mga katanungan, pwede ka naman po magpa-personal reading. Kung paano magpa-personal reading, pakitingin na lang sa description box below. Okay? So back to the reading na tayo. Ayun parang success daw. Kung may kung pinaplano mong lumayo sa taong nandoko sa'yo, success daw. Yun sabi. Or pwede rin naman na success in a way na mapalayas mo yung third party sa buhay ninyo. Ganon. Parang mag-guard mo yung position na para sa'yo talaga. Huwag ka daw pang hinaan ng loob. Sabi. Ewan ko, malaki talaga yung chance ng kung iba sa inyo ay nag-file ng annulment. Oo, malaki daw. Yes daw ang sagot. Matutuloy. Yung iba naman sa inyo, makaka-discover ng new hobby, new passion, new excitement. Or pwedeng new opportunity. Mapalove. Isama mo na rin yung career. Para masaya. Ayun So, may opportunity, new beginning, ganan-ganan. Tingin ko, may darating na ganun sa buhay mo. Ayun. Basta, kung ano man yung pinoproblema mo, like, parang, yung iba siguro sa inyo, nabubuli, or parang napanghihinaan ng loob, or na-stress sa work, bumaba self-confidence, self-esteem, tingin ko, malalampasan mo yan mga problema mo sa tingin ko. Lalo na kung depression yan. Yung iba naman sa inyo, tingin ko, marirecognize sa kanilang galing sa trabaho. Yung iba pwedeng promotion. Diyan. Ganun Parang hahangaan. Yun, marirecognize yung galing mo. Ewan ko, parang hahangaan ka ng mga tao kasi may nagawa kang maganda, magaling, gano'n. Yun. Ano pa ba? Basta, ang masasabi ko lang, kung ikaw yung yung taong ito, yung sinasabi kong depressed, or binubuli, or parang napanghihinaan ng loob, whether love life man yan, or career, sinasabi dito na nasa panig mo ang kapalaran or success. Kailangan mo lang talagang itaas ang iyong bandera or tawag ito, tumayo sa iyong mga paa or ipaglaban mo ang iyong karapatan. Ganun ang dating gumawa ka ng aksyon. Ganun sa madaling salita. Kasi
feeling ko magtatagumpay ka sa kung anong mga minimithi mo sa buhay. Basta wag ka lang daw panghinaan ng loob. Stay grounded, ganun ang dating. May new opportunity daw eh. Or siguro kung separated ka right now. Kasi nga niloko. Para sa iba na niloko, na ayun nga, ang ginawa niya, lumayo siya sa karelasyon niya. Merong new love life na naghihintay sa'yo. Hindi man necessary love agad. Hindi, parang may taong ang tawag doon? Makakakot ng attention mo. Yung magiging interested ka ba? May taong dadating sa buhay mo na magiging interesado ka, yung mapapalingon kang ganyan. Nakikita ba sa YouTube? Nakikita ba sa video? Ito. Ayan. Aba, nakaganon ka. Tapos mapapalingon kang ganyan. Ayan, sana nagets mo? Ayan. Kasi nga parang interested ka sa kanya. Papatingin ka. Ay, sana nagets mo? So I think that's it for now. Virgo, kindly like, subscribe, and share my videos to help me grow my channel. Goodbye for now.